Guys, kita niyo ba yan yung bukas ang bintana namin? Maliwanag na sa labas pero hindi yan kaliwanag na makikita niyo guys. Anyway guys, alas 10 na. Good morning! Heart ba to o something? Charot. Morning guys! My gulay. Kakagising ko lang. Kita niyo naman yung suot ko, diba? Yung suot ko kahapon. Ito yung pinasuot ko ng gabi dahil malamig. Pero inopen ko naman yung aming heater, pero konti lang kasi nga ayoko naman ng sobrang mainit, ganun. So yes, at binawi ko talaga yung aking mga tulog guys, as in. Grabe yung mga aking mga kapuyatan. Ng mga nagdaang araw, binawi ko talaga, grabe. Ayun, so, yeah, happy Sunday. It's a Sunday already. Charot, diba? Ito yung suot ko. Kasi pero naka-short ako. Anyway, nakasarado pa yung mga namin. Binababa ko yan siya para yung lamig ba, hindi yung pero may aangat natin. Pakita ko sa inyo how I angat it, okay? Maano tawag ito? Parang mulan. Pero itong kabila ay sinara ko. Ayan. Okay lang naman yan ang bubuksan ko. Ayan, so yeah. Let's make ourselves okay. Alam niyo nung nakaraang araw pa tunog yung nasa baba dun sa namin. Kaihi lang. Kung papansin niyo yung buhok ko guys, ayan parang basa, parang meron na siyang sariling oil na yan ang buhok ko guys. Ano na yung tawag ito? Kasi nga diba every 3 days ako So yun, maliligo. So babaya ako mag-shower ng buhok. So yeah. Dahil kong buhok mo tatatanggal every suklay. Ganun. Tapos mamaya mag-aangalin tayo kape, grabe. Inuubos ko na to. Kasi, meron pa naman siya, sayang eh. Tapos meron ako ditong bago. Okay. Ubusin natin yung Morning muna tayo dito sa ating mga halaman. Hello, my dear plants.
How are you? I hope you all good. I think they're good naman. Yan, may mga bago na siyang mga baby na naman, mga dahon na naman. Yeah, tignan nyo guys, iikutin natin. Diba? Ayan. Ito yung isa. Ayan. Hi guys! So ayan, nagpalit ako ng damit na. And let's make coffee. Charot. Tayo magkape. Let's start our day with coffee. Milk. Tayong tubig. Anyway, dahil alas 10 na. Anyway, nagising naman ako kanina ng mga 9. Tapos, ano ba yun? 9 ano na? 9:30 or something like that. Tapos, higa-higa pa ako. Ayan, so, balak kong dahil guys, aray ko, ano na, 10 na, at 10:30 na guys, ako ay magluluto na ako ng ating, lagay ko kayo dyan. So, hi guys. I decided na magluto na lang ng breakfast at saka lunch. Dahil alas 10 na nga, 10:30 na. So, magluto na lang ako guys ng, aray ko po. Dahil nga late na ako nagkising. Dahil I'm making bawi, may tulog. Ay, naku. So, meron ako ditong mixed vegetables. Napakarami namang puro naman ko carrots. Lutuin natin. Lagyan natin ng butter. Ito na lang yung butter na ito. Tignan niyo yung itsura ko, diba? Parang Haggard versus charot. Ang dami kong ngayon. Ano pa yun, frozen. Pero nilagyan ko na yung butter. At dahil yun siya guys. Yan, lulusaw yan siya ng kanya. Tapos, anyway, kagabi nagsaing na ako. Para ngayong umaga, meron akong kanin. So, meron ako sinaing dyan. May bakaw tayo dyan. Bakaw na siya. So, ito yung okra ko. Papakuluan ko ito mamaya. Naka-dinner ko na lang ito. Okay. Napakaluan ko niya. Tapos, meron ako ditong mangga. May peras. Tsaka may isang apple. Hala ko, nasira patuloy dito sa akin lagayan. Tapos, saging. May prutas ako dyan. Anyway, ako tapos
Gusto kong lutuin to guys with egg. Gigisahin natin ng itlog. Itong tuna. Sa ano. Yan, kumukulo na siya guys. So, hi guys! Tapos na ako magluto. So, pala ito yung aking bahaw na kanin. Inano ko lang pala ito guys doon sa after ko magluto nitong aking tuna with egg. Tapos, ayan yung ating ginisa lang sa butter na na gulay. Tapos, ito yung leftover ko guys na nakikita niyo pa ba? Wait. Charot. Kasi guys, kinain ko kagabi nito yung iba pa. So, ito na lang ang natira guys. Oh, ang sarap-sarap talaga niyan. Gagawa ulit ako niyan guys. Favorite ko talaga yan. Lalo na pag madaming madaming ginger. Ayan, yung aking laswa or utan bisaya or something like that. Tapos may coffee ako dito. Tapos may saging ako dyan. So, this is my brunch. So, hello people. Let's eat. Diba? Ang dami ko pagkain ngayon. Kasi nga, hanggang lunch ko na to, hanggang dinner ko naman na to. Tsaka ito guys, hindi ko naman yan mauubos. Kumbaga, niluluto ko siya tapos iinit-initin ko na lang ganun. Tapos ito, uubusin natin. Kasi konti lang to guys, nakaplatito lang to na maliit. Akala nyo mukhang madami pero ganyan na siya. Tapos konti na lang ditong sabaw na ito. Ubusin ko na rin yan. Pangatlong ko na. Ang sarap dito guys, grabe. Gulay yung nandyan. Tapos ito yung kanin ko. Let's eat! Kain po tayo. Alas 11 na guys. Diba? Sakto lang. Alas 11 na eh. Kain tayo. Parang yung okra? Sorry. Parang yung lalamunan ko ay Grabe talaga yung pagod ko guys. This past few days, sobrang grabe yung pagod ko. Grabe. Pero hindi naman ako nagrereklamo dun sa pagod kasi, syempre, yun, it's part of life. Charot. Lagi. Kape. Grabe talaga yung aking pagod. But yeah, kain tayo. Ito yung aking konting asin lang nilagay ko pala dito. Tapos 2 itlog. Okay naman. Hindi lang siya kasing sarap doon sa tuna natin dun sa Pilipinas. Halimbawa yung century tuna, di ba? Parang ganon. Yung mga ibang lasa niya. Pakiramdam ko ngayon pagod pa rin ako. Gusto ko pa rin magtulog. Alam mo yun? So mamaya, ako ay maglalaba. Tapos konting linis sa bahay. Tapos, magtulog tayo. Ang sarap pag lasang-lasa mo yung ginger.
Hindi sa aking laswa. Sarap. Mm. Kaya frozen yung binibili ko guys kasi pagka fresh talagang naano siya. Pag nakakalimutan kong lutuin, sisira. Kaya ito na lang frozen tapos oh. Guys, kita niyo ba yan? Kung gaano ka dilim na sa labas namin? Kung gaano nakaano yung gray na yung ano? Ay, ang dilim na guys. O yan na pala yung aking sinampay. Ayan, aking nilabahan. Guys, hello. I am back. Charot. Kanina iba pa nakita ko sa inyo sa labas. Buksan ko na yung ilaw kasi nga it's really dark outside and it's raining. Hindi man yung malakas yung ano, yung ulan, but umuulan siya guys. Anyway, hindi rin ako nakatulog kasi nga gusto ko sana magtulog. Alam nyo guys, ano lang, alas 4, it's 4 in the afternoon at I'm just here in the house the whole day. Dahil wala naman akong pupuntahan at dahil hindi maganda yung panahon, guys, at sarado naman ang lahat ng mga ano dahil nga linggo ba ngayon, tapos kung may bukas naman yung mga ibang mga restaurant, ang kati na ganun restaurant, so mga ganyan, pero gagawin ko to, diba? Ayun, so yeah, nandun ako sa bahay at alas 4 na guys. Anyway, 4:30. It's already 4:30. 16. Dry-ish. 16. Oh, dry-ish. And, nakapagano na ako ng sarili ko. Kanina, after ko magano, nagtasaglaba ako. So, wala na ako labahin. Upos na yung aking labahin. Yeah, at then, may kanin pa ako dyan, diba? So, papakulaan natin yung okra ko, guys. May okra. Ito, oh. Yung okra ko, ating pakukuluan. This is the okra. Linisan muna natin. Yuya. Yan na siya lahat. So yes, pakukulaan ko lang ito guys. Pakukulaan. Gusto ko ito malambot na malambot. Meron pa ako dito isang kamatis. Ito yung ating gagawin. Kainin ko na yan siya. Baka siya masira. At may pipino ako dito guys. Meet me at apiti. Charot. Apiti. Gawa tayo ng pipino. Anyway, gagawin ko na to lahat. Itong pipinong ito. Kasi nga, matagal ko na itong nasa rep eh. Okay pa kaya ito? Ang laki pa man din itong pipino ko guys na nabili. Kentucky. Nanood ako ng mga vlogs. Ang vlogs ni Bian, ni RC Vel, ni Alex Gonzaga, lahat. Habang nakahiga. Tapos nag-edit ako. Okay. Gawin ko kaya yung yung latest. Parang matigas dito banda guys. Ayan, matigas siya oh. Hanggang dito. Okay. So, yeah, patingin nga. Ito okay. Yung parang ganito lang oh. Ayan lang. Yung by Fila. Hiwain natin. Ayan. Naugasan ko na ito. Tapos, ginaganito nila guys oh. Parang iba naman. Parang
pasta yung ano. Ganito kanipis. Oh, yan. Pahaba. Kamatis. Sibuyas. Hi guys! So, okay na pala yung aking pagkain. Ayan na guys, ang pinakuluan kong okra. Diba, ang dami. Tapos, andito pa rin yung tira natin kanina na tuna na may itlog. Tapos, gumawa ako ng, ng tawag ito, pipino na may something. Charot. Ayan, yung parang sausawan, pero yung parang, yun, kinakain parang pipino salad. Basta ganon. Pinoy version. Charot. My version. Tapos, meron ako dito dragon fruit. Ito na yung aking dinner. Tumingin muna ako dun sa kapitbahay kasi parang nakatingin sila. Charot. Inangat ko kasi yung yung blinds. Ayan. So guys, kain tayo guys. Ang hapunan, meron ako ditong bahaw. Yung bahaw ko pa yan, di ba? Natira. Tapos, nandito na nga yung ating pinakita ko na sa inyo, di ba? So, kain tayo. Ang ating okra, ganyan. Ito yung aking dessert mamaya. Lagay natin dyan. Yung yan, dragon fruit. Favorite ko rin yan siya, guys. Kain tayo! Oh my God! Thank you so much, Lord, for the food. In Jesus' name, amen. Okra. My favorite. So, tanggalan muna natin siya ng pungango. Pungango. Kasi, sobrang nito. Sobrang, tawag ito? Sobrang siya. Tawag ito? Lutong-luto, malambot na malambot. So, this is may sausawan at panglagay. Pipino salad. Ang sarap. Naglalaway na ako, wala pa. Oh, diba laki agad It's really good. Combination ng pipino. Saka yung ating okra. Diba? Ang sarap talaga. Thank you so much, Lord, sa pagkain. Grabe na. Ko sa food ngayon. Para akong Kaya hindi ko rin masyadong namimiss yung ibang mga pagkain. Kasi kumbaga may nabibilhan din naman siya. Ayun lang talaga. Pikit mata dahil may kamahalan sila. Ganun. So, yun. Pero minsan-minsan lang naman, guys. Sarap. Sarap, guys. Oh. Ito yung okra, pipino, kanin. Sarap. Sobrang sarap. Oopsie, ito yung ating tuna. Sarap. Ang sarap din pala ng pipino na ginanito, guys. Oh, yung hiniwa siya ng parang pahaba. Ang sarap. Ang sarap talaga ng okra. Ng pagkain Pinoy na mga gulay-gulay. Ang sarap. Natanggal ko lang kasi pungango. Ano ba yung pungango sa Pungango. Ang sarap. Tinanong ko yung asawa ko kumakain din. Kumakain din daw siya. So, parang sabay kami kumakain. Yummy, yummy.
Kamang sarap. So, hi guys. Tapos na akong kumain ng aking, inubos ko yung kanin ko, di ba? At may natira pa akong dalawang okra. Diba sobrang dami? Dami kayo ng okra. Ayan. Tapos, may natira pa rin akong sausawan, which is, habang tumatagal ito, mas masarap. Charot. Tsaka meron pa rin ako nung tuna na may itlog. Di ba? So, kain na tayo guys itong ating. Anyway, kumakain na pala ako. Tapos, alala ko, yung mga pala. For the vlog. Charot. Ayan guys, oh. Ang sarap. Meron na itong ibang kulay, parang puti yata, puti. Pero mas gusto ko to. Itong red. Ano yun? Kain tayo. Sarap. Favorite ko to. Isa sa mga favorite fruit ko. Sa Pilipinas, hindi naman to masyadong mahal. Pero siguro sa mall, mahal siya. Pero pag binili mo siya sa palengke or something like that, hindi siya ganun kamahal. Pero dito, grabe ang mahal niya. Sobra. Kaya minsan na ako kumain ito. Kasi nga mahal. Nakita pa nga ako ng papaya. Sa susunod naman papaya naman, mas mahal yun guys. Alam niyo ba kung magkano yung papaya? Kung naalala ninyo nung bumili ako nung dati, di ba? Magkano yun? Kasi yung pinakamaliit yung inano ko, pinili ko para hindi masyadong mahal. Makakain lang ba ako? Makakain lang ako ng papaya, parang ganon. Tapos nakita ko siya doon sa store na binibilhan ko guys. Nasa 13 euro siya. Ang kilo ha, ang kilo. So, isang buo yun. Hindi mo naman pwedeng bilhin yun ng kalahati kasi isang buo yun talaga. Tapos kung saan papatak na kilo yung bibilhin mo, ganon. Ang mahal niya. Susunod na lang ulit yun. Ano ko sa asawa ko, gusto ko ng papaya. Kasi yung nakarang bumili ako siguro, yung pinakamalit na pinili ko doon, parang nasa 10, 11. Hindi ko na maalala. Doon din sa store na yun, nabilihan ko nito. Ito nga, isang peraso, di ba? 6.99, 7 euro. Pag convert mo yun sa peso, tapos pinili ka sa Pilipinas, mas madami ka mabibili. So, wala ka naman ng choice kasi hindi naman ito Pilipinas. At ito ay tinarable, sabi ng asawa ko, kaya yan mahal kasi nga may tax yan, may travel yan, nag-travel pa yung mga yan. Understandable naman. So, kaya minsanan lang. Ayun, so kain tayo guys. Paborito nyo rin ba to? Gusto nyo rin ba to? Hindi ko to uubusin kasi bukas ko pakainin yung iba. Diba? Tipid. Okay, so wala naman akong gagawin. Wala akong vlog. Wala yung ganap dahil gabi na guys. Anyway, mag-aalas 6. So, alas 6 pa lang. Yes, 6 pa lang. Pero kung makikita nyo sa labas, parang akala nyo alas 10 ng gabi. Sobrang dilim. Alas 4 pa lang guys, dyan na nagsisimula yung napakadilim. Ganyan. So, yun. Pagka pa winter time, ganun talaga. Kaya parang nakakaano. Kasi nga, parang ang lungkot. Kasi ang aga ang bilis magdilim. Parang ganun. So, yes. Wala naman na tayong gagawin after this. No, kasi, ayun. Try ko matulog ng maaga. Charos. Ayan. So, yes. Ayun lang video natin guys for today, no? Ang ating kain serie. Yung aking cooking ng mga kinain ko ngayong linggo. Ganyan. So, yeah. So, thank you so much guys for watching. I hope you like this video. Please subscribe if you haven't yet. And I will see you guys on our next one. Thank you for watching. Always smile. Ciao, ciao.